Hi guys, good morning. Yan, uh, I'm Gerald and welcome back to our YouTube channel, Adobo Garage. So today, medyo hindi maganda panahon, nag-uulan. Uh, Meron pa akong mga spare na plywood. So I decided to make a small DIY na cabinet. Very basic lang siya, small cabinet lang. Made of plywood. Na. So my purpose for that is to house my uh, fishing rods and reel saka yung mga airguns ko. Ayan, kasi mahirap pag wala kang dedicated na lalagyan sa kanila. Ang nangyayari is uh, nagagasgas, saka naalikabukan. So, much better kung meron tayong sariling cabinet para doon sa mga natin. Okay, so, ano lang naman yan? Very simple lang. Small box na may pintuan, saka may lock. Ayan. So, basic tools lang, kayang-kaya gawin. Three DIYers sa uh, bahay, kayang gawin to. Yan, meron na ako mga pinutol na plywood sa likod ko. From my spare plywood, yung mga natira ko last time. So, size na gagawin ko is around 4 by 2. 4 by 2 yung lapad niya. And then, height niya is around 4 feet din. So, yung depth niya is mga 1 foot lang. yeah So, malit lang siya kasi konti lang naman yung mga ilalagay ko eh. Yung ilalagay ko lang naman are my fishing rods, reel, mga lines, mga small tackle box ko. Tapos, yung mga accessories ng airgun ko. So, basically, yung airgun ko. Gawa na tayo cabinet and let's see How will it turn out, okay? thank you thank <laughs> you thank <laughs> So, ayan mayroon nang pintuan and Gumawa na ako ng mga brackets niya para may hawak doon sa airgun natin. Ayan. This side is for the airguns, for the air rifle. Okay, this side is for the fishing rods. Hindi pa tapos kasi yung bracket sa baba, uh, hindi ko pa nagagawa. Yan, kakatapos ko lang i-fix tong bracket para sa air rifle natin. So, ang plan ko is, this side is for the air rifle, this was for the fishing equipments. Okay, so this time, gawa tayo ng shelves dito sa gitna niya para design space using pallet wood yan So, sanding muna and then nailing. Guys, welcome back to Adobo Garage. This is Gerald and for today, gumawa muna tayo ng isang uh, DIY na gun cabinet. Actually, hindi lang siya gun cabinet. Pati yung ginawa ko na rin siyang parang big tackle box. So, pinagsama ko yung two hobbies ko. Basically, isang uh, plywood box na from scrap materials din. Saka, I have extra plywood kasi kaya ginawa ko na ng cabinet. I decided to make this kasi the problem with my old setup is I just put it inside the storage, yung mga air guns ko. Ang naging kita ko ng problema ron is sometimes nagkakaroon ng gasgas sa hindi secure. So I made this cabinet para magkaroon naman sila ng paglalagyan. Okay, sing ko lang karamihan sa mga lagi air guns is wala naman talaga sila dedicated na lalagyan. It's either sa loob lang ng cabinet nila, ng damit or sa kung saan, saan lang pinapatong so much better pa rin na meron kayong dedicated storage area para sa mga airgun nyo or kahit sa mga fishing rod and some important items for safety and security reasons na rin siguro Yan, maliban sa to avoid uh, damage and scratches sa so mga airguns and mga uh, fishing rods natin, fishing equipment ito yung basic uh, simple cabinet na ginawa natin uh, using some uh, recycled materials and uh, extra plywood. Yan. Nagyan ko ng dalawang lock. Yan. Para kahit paano naman is merong visual deterrent yung cabinet natin. Okay. okay. Size is around 2 by 4. And then depth nya is depth is around 1 foot. Yan. Sakto yung natira kong 4 by 7 na plywood. Saka yung mga screws and ano ko, nails. Ayan. Okay. Ayan. Pasin nyo. Para mas maayos yung mga gamit natin. Okay. Yung sa lalim na one foot, ito, yung depth nya is one foot. From here, from the back up to here in the front. One foot siya Kasya yung... 4 One, two, three, four Apat na rifle, kasya Okay ayan. Hanggang sa baba Sakto lang, hindi siya masikip Tapos dito naman sa mga fishing rod ko Since konti lang naman fishing rod ko ayan, Medyo maluwag pa siya. There's still space pagka nagkaroon ako ng mga additional fishing rod Kasi ang nagawa ko rito slot is Around 7 One, two, three, four, five, six, seven Kasya rito seven fishing rod ayan. Okay sa so, baba, hindi na ako naglagay ng lock kasi uh, maiipunan na, na lang siya ng mga kalat ng dumi. Saka, I don't know, pero parang hindi na kailangan, hindi na siya necessary. Okay, yung lock naman dito sa itaas is hugot lang na kahoy. Hindi ko na nilagyan dito ng mga velcro or mga latches kasi tinatabad na ako gawin yun eh. <laughs> okay, for that simple reason. And then, itong sa gitna natin, yung pinaka-shelf nyo sa gitna, Meron akong extra pine wood o yung mga china. Yan, nagkat-kat na lang ako per size saka ina-eyeball ko na lang siya. Hindi ko na masyadong sinukatan masyado at hindi naman ganun ka selan yung paglalagyan. Okay, decided to make this shelf inside para meron akong paglagyan ng mga small items ko. For example, itong mga bala, yan, dito sila nakaayos. Tapos this one, extra spool ko pa. Tapos to boilies, itong mga gamit ko pang gawa bala, extra bala ko pa. Ito yung mga karete ko, exotic sai karete, mga fishing lines. Mayroon pa mga hindi, hindi ko pa nabubuksan, hindi ko pa Mga spears. Tapos mga, ano ba to? Gamit, mga weights. Saka yung oxygen tank, ito yung fishing bag ko. Pag maalis ako, nandito yung mga basic na lalagyan ko ng mga karete. Saka extra spool, uh, cutter, pliers, saka extra spears, mga tiksay. Okay? Uh, aside from that, actually hindi ko na masyadong pinuno ng mga shelves dito loob kasi masyadong sisikip saka magmumukhang puno ng clutter. Ayan. So, okay na sa akin yan for the meantime. Uh, hindi ko na ginamit lang mga wood glue, wood glue yung inside niya because I was thinking that maybe in the near future, I might do some modifications or alterations depending on how my collection will grow. Maybe in the near future, I will have more air guns. I will add more air guns. Baka, i ko na lang din sila. Okay? So some of the items I place it in, uh, at the back of the door. Here, I made another here shelf here. Basically, papalo china lang, pa lang. pinako ko na lang siya without wood glue again. Yung extras, ano ko? Extra reel ko, ayan, dito sila. Kasi yung ibang items ko kasi ibang fishing uh, fishing equipment ko, fishing items ko, nandun pa rin sa tackle box ko, which is nandun naman sa ilalim ng cabinet ko isa pa. Okay, pero dito ito kasi yung mga commonly used ko. Yeah, that's why I decided to put it here, to place it here. Okay. Yan, yeah, meron pa akong two rod and reels. Ito yung mga pang, pang Manila Bay ko kasi mas maikli siya and mas madaling gamitin pagka nakabangka. Hindi tumatama o hindi humahampas sa bubong. Unlike dito mga mahahaba, kada biwas mo, minsan tumatama sa bubong eh nagagasgasan. So, ayoko nagagasgasan siya. So, that's why I... I uh, invested in a pair of smaller fishing rods and reel. This one, alam ko, 500 series lang eh. Ayan, perfect lang yan sa Manila Bay. Okay, so ayan, mga extra spool and tiksay ko. Para dun, pagka every time maniniksay ako, ako lang kuha ng fresh spool. Ayan, ito naman mga bala. Bihira kasi akong mag... Uh, Mag-shooting sa labas, usually dito, dito lang sa backyard namin, plinking. Kaya bihira ko rin magamit. Sinabit ko na lang, just in case na kailangan ko, madaling kunin. Okay? Kasi most of the time, kung gumamit man ako ng pellet, more on plinking and mga magsisiro ko o magta-target practice ako. At may backyard. Yung nakita nyo yung meron akong sinet up na metal silhouette target. Ayan. But, kaya dito muna sila. Ayan. Mga extra panundot. Meron pa ako extra dito. Spares. Saka, ito. Bihira akong gamitin para kung video ako gamit yung scope. Pero, super bihira akong gamitin yan. Ayan. Okay. So, basically this is it. My DIY gun cabinet gun and fishing rod cabinet. Ayan. This is very easy to make. Basic tools lang. Hammer, nails, screw, uh, hand saw, or if you have a circular saw, mas madali. Mas mapapabilis trabaho. But kung wala naman, uh, basic hand saw will do also. Yan. Siguro yung paggawa ko na lang ng mga ano, dito, Yan, kung meron kang meron kang chisel, mas madali siya. Okay? So, yan. Very easy to use, very convenient, and gives more security. Yan, kumpara dating nilalagay lang natin sa sa labas.